Okay guys. Okay guys, wait lang. Ito. Number 13. Show your number po pag magki-claim. Number 13. Show your number. Okay. And then, Buksan mo. buksan. Termo. Bubuksan po. Okay. Unboxing. Bilisan po ang pag... Ay magayon niya. Effort sa daang tagagay sana nagputos. May bayad sa daang pagpatos, 20. Ano yan? Plancha? Sticker. Soundbar. Hala, pira yan. Tagpira yan. Joy. Tagpira? Hala, 1,000 yan. 1,000 yan. Basta nasagay sa ano? Di ba ang nakita tayo na kanina? Ang nakita tayo na kanina. Testingon po kung nagagana. Testingon po kung nagagana. TV. Kung nagko-connect. Viva. Naon. Naon. Okay, next. Number na yun, ni Missy. 11. Ayan to. Ay, nang 11. From ano? It's me. From math. 11, number 11. From Wait math. lang, hulaan ko. Ano Uy, magkasunod. Your number 11. Ay, tumbler. Buksan na natin. Sure siya close. Toothpaste. Pencil case. Electric fan. Nasa likod ng boyfriend. Electric fan. Payong. Tumbler. Ay, wow. Ka-cute. Ay, wow. Anong tatak? Starbucks. Kita mo sa loob kung may instruction. Di ba pigmamati yun? Oo. Ay, may ugong, tama. Next po is... Ay, sa dakula na eh. Number 12. Sino pong nakakuha? Number 12. 12. Show your number po bago mag-claim. From Joy. Okay, 12. Unboxing. Firefly. Electric fan. Ang dami. Ano nahulog yun ni ano? Ang dami niya, ang dami. Chocolate ulit. Kay Puwang Ay, ko. electric fan. Okay. Wow, that's good. Tuloy na pink. So nakuhaan niya Omega. sa Christmas party ni Papa niya. Uy, dili ah. And then, Balunan ko. okay. Ano ba tingin Number 5 po. Number 5, pakikilig ko. I-add mo na lang, ma'am. Number 5. Okay. Unboxing mo na. Uy, ilapag mo po muna ang chocolate mo. Yan. Lemon na mabawara. Wala na yung sapatos. Ay, 1, salamat. 2, 3, 1, 2, 3, screenshot. Putangan lang, puputangan. Boxman lang siya. Box lang. Salamat. Ang sa sapatos. Missy box lang yan, 500. 500 po ang box. Ay, pang shade. Lalagyan ng sapatos. Ay, wow. Ay, planner. Nail cutter. Ano yan? Wow, it's good. I know you like it. Okay. Another customer satisfied. Next. Okay, Kuya Ay, Ay, pag- naman. 6. Number 6. Hindi naman po sila magkaparehas. Number 6. Number Left daw, kay left. 6. Okay, Left unboxing. pero ano. Unboxing, boy. Ilog mo na didi at gabi. Ikaw? Ayun daw, magaling. Kasya. Gani sa kuwan. Oo, di ba? Wala na ibaga. Picture frame. Robos daw. Picture frame. Ala. Permi ka, boy, may picture frame. Bang elementary pa yun. Pamperang picture frame mo na yan. Di ba sa DP na direct ano ka mong picture frame? Bitutang ko na nito. Sakto may camera. Iba pa yan. Laman pa. Mag-ano ka pa. Iga pa. Oh, planner. Ampaw? Kita mo dito sa log kung may ba di may sobre. Jite? Wait lang. Sa office. Ay, mawawara man lang yan. Kala mo ah. Kasi may pangaran yan. Butang mo rubber band. Wala na Next. pera. Okay, Ang next. 3. Number 3. Hello? Hindi yan oh. Hindi ko dyan. Number 3 talaga? Kay Joy. Joy na, number 3. Sino sa yan, 3? Uy, barato lang yun eh, Joy. Barato lang. Sorry, Joy. Nakayan yan? Oo, number 3. Nakayan nagkatawa ka? Nakayan nagkatawa sa inyo?
Wag ganyan yan. Pangit yan, Jo. Random yan. Mr. Don. Mr. Don. Kakailan mo lang Magkataning lang. Sa paper Magkataning. bag. May presyo ba? May 100 din. Oh, di ba? Ay, Sobra. wow. Ay, wow. Nagbalik lang siya. Sabi niya, dapat ako nagbulot. Ano po? Okay. Thank you. Okay, next. Dako-dako. Yan. Ano yan? Number 7. 7. Number 7. Wala na si Bal. Vanessa. SI. Chosen few. Chosen few. Ay, wow. Yay. Ay, ano, Shurak. Ano? Lagan na. Tama pa. Okay na, sige, sige. Next. Sa ano, mga... So, ano? Number 1. Number 1. Number 1. Yan yan kay Marvin. Okay, number 1. Unboxing boy. Number 1, Ako okay. dyan, oh. Kay Missy po yan. Kay Missy. May pinggan. Kay Kuyayi pala. Kay Kuyayi. Hala! Emos! May hot ribbon. Tapos may palaman. Ay, wow! Tapos payong. Payong yan. Balunan. Alam mo kanino yan na? Kay Alvin. Basta kayo nagpagod niya din dito sa ako. Number 8, guys. Sino pa ang nakakuha sing number 8? Number 18. 8. Si Miss Lilet. Basag na po. Ay, Ed, maganda na sa Another emong. Another emong, guys. Payong. Lain na sa search. Tumbler. Yun lang. Mamaya, mamaya. Next. Jamblut. Uy, mamaya, tuturuan ko ikaw. Number 2. Number 2. Magano no? Loka lang kaya yan. 500, saan ka man makahanap yun? Medyo pingos mo. Pa pala nito, boy. Ang kaya na yan kay Marvin. Tanog. Kailangan niya yan. Kailangan mo yan. Stapler and Nagbalikan lang din kita. Masunod yung kaya siya. nag-connect na. Nawaras ko yung Marvin, nagbalik. Okay, next guys. Si number 9. Kanino to na number 9? 9. Sa'yo mo yun, boy? Amo ito sa inyo. Ano yun, ano yun? Hulaan mo muna, hulaan. Sige yun. Ano ba? 10 minutes. 10 minutes na ba na ganyan? May maximum lang palang yun ah. Wala, same lang. Bluetooth. May payong na ito. La, ayun lemang payong. Hindi ba? Uy, kagayon, may kutsara ka pa, boy. It's very good. Ay, di ba? Bagay sa iyo, kay Propermi ka nagkakamot. Next, 10. Ako na. Number 10. Open. Number 10. Your number. Jurabox. Okay, 10. Jurabox yan, Jurabox. Lagan sapatos. Tupper. Ang nag-ano yun na, ang mabigat eh. Ang piga-assemble. Ang san yan bagay na piga-assemble. Lego yan, Lego. Bubuhon mo yan, Miss. Handle with careful. With Ice cream. Ba dito na una? Open mo ba dito na una? Gin. Yan, yung si Mami. Joke lang. Gin sa Ayan, dalaw. final yan. Ano sa inal? Ano mo yan? Wala ice cream yan, Mini? Ice cream. Ang candy ba? Ang candy bar na ice Rice cooker yan.
Tinarabangan. Air fryer ba? Kasi, ano? Air fryer na local. Air fryer, galing. Ang pigbobo ng air fryer. Ay, Another emong. Emong. lechon. Uy, dalawa! Ay, wow. Ikaw mo tatagip ha? Ano yan? Kita na mga Ay, tumbler. Ay, balunan mo ni Missy. Missy. Aabangan ko ikaw sa office. Go pa ho. May ballpen pa ho. Uy, fairness! May ballpen Missy, pa. aabangan ko talaga yun sa office. Dapat gagamitin mo. Gamitin mo yan. Makonsumo yung amazing sa kanin. Uy, ikaw na pa! Uy, ako na. Hindi pa ho. Emo na yan. Hala, apat ho. Videoan mo ako. Wow. Tatlo yan! Ikaw pa, di ba balik? Obvious naman guys, di ba? Obvious. Tulo yan. Ayun! Dapat ko lang siya. Pepero. Speaker, yung Bluetooth. Ano siya? Cellphone holder. Selfie holder. Kaya pa! Mystery box? Ang taon. Bagay sa iyo! Bagay Sa iyo! Tingnan niya. Wow! Wow! Ang masarap! Hoy! Panin, hindi ko totoo. Hoy! Wala pang 1 minute naglobat. Uy, bago pa lang kayo. May factory charge. Every tayo. Bilisan ko na. Yan ako. Natuloy talaga. Bigyan ko pa. Hindi wala magalit sa diyan. Magagay. Hindi ba mag-inisip ko yan? Regalo. Fairness. Say hello to... Hala ba ni? Tinatapok mo na lang antiparo ni Missy. Ay, wala! Oh, shade. Kararimas yan naman. Galipot na yun. Ano na ba? Anong oras na kaya? Alas 12 na. Ay, mga-verification ko na lang muna. Bata talaga, guys!